Bolira. So guys, ito na yung patibong natin. Kaya lang may screen tayo ni. Hindi maglata. Okay. Ngayon tayo na dakol. Dakol. Okay, dakol. Oh. Okay. Hey. Oh. Okay. Good morning mga kadiskarte. Masan po siya kabuwasan at si Kayora mga kadiskarte at taga Pangasinan. So, yung mararamsadan ng siya kami. Paghapong ulang kasi. So, pupunta natin yung patibong. Yung lambat. Silusuran niya karaban. Ito ni mararamsadan ng. So, siya may tabalta mga tipan amusal ang skin ko. Shout out sa akin taga Pangasinan. Nakal Kinoy ay usumidjati tabal mo? Oo. Asawa ko yan, 9. Ah, 9. Medyo dakol sa nalato ni. Tangkelag. Oo. Guys, ito na yung diskarte, ito na yung natin. Screen. Tingnan natin kung may huli. Sana mayroon. Kababong ko nilabag, anya ka pa ng hilamos. Huli na lataon ni, dakol lang mo. Oh, dakol. Dakol sa natin screen ko ay. Dakol namin na natin screen ko. Mangkibolira. So guys, ito na yung patibong natin. Kaya lang may screen tayo ni. Hindi maglata. Okay. Ngayon tayo na dakol. Dakol. Okay, dakol. Oh. Surte. Dami. Oh. Bolila ko. Dami guys. Eh, dakol. Ayan guys, marami. Ayan guys, meron na tayong ulam mga diskarte. Wala na silang tayo mayamay. Dakol sunala. Salamat Lord kada dakol sunali. Screen ko. Kaya may tabal ko na dagdagan. Nanlako tayo baloy. Shout out kay Aro Santoy. Kay Rory de la Cruz na nasa Canada. Shout out sa iyo Aro. Ito yung kaya may tabal tayo, lambat. May bangus. So kukunin na rin natin to. Ang dagdag. Uy, may bangus na oh.
Guys, oh. Bangos. Bangos, bangos, bangos. Swerte na yan guys, thank you Lord. Shout out kay Rema Discarte Bilay. Shout out si kay namin. Aray ka kababayan ko Pangasinan, adulap tira. Adulap kami naman aya. Malarong lamot pasanagos orang karuman. Bawit tila jad kinay. Sira. Ani tagalin na mo. So mga kadiskarte, ito yung nahuli natin oh. Thank you Lord. Marami tayong nahuli ngayon oh. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. So shout out sa mga tropang bye-bye. Sa team ko na para sa interbarangay, shout out sa inyo. May practice tayo mamaya. So, thank you Lord. Dadakal so nalaknatan. Ni almusal pandem mugto. Siralaya, siyan sira yung lalamot na ni. Ani, pati bangus. Shout out iray, nablo si bangus. Salamat katulong kayo. Okay guys. Nanilalamot. Makakakuha ng lalamot ni. Okay. Ayun guys. Thank you Lord that marami kang binigyan na ulam ngayon. So, maraming salamat. Okay na to. Meron na tayong pang almusal, tanghalian, hapunan. So titingnan natin ulit mamaya. Ayan o. Medyo ano pa. Malalim talaga pa yung baha kasi hindi umupa. Maghapon yung ulan pero ngayon parang aaraw na. Sana umaraw na o. Maliwanag na dyan o. Okay? Okay guys. Marami tayong huli ngayon. Thank you Lord. Sa biyaya. Sa mga nakawala na bangos, sa mga palasidan dito, maraming salamat sa inyo, nakatulong kayo sa amin. So ayan, ingat-ingat lang tayo kasi baha pa, lumalim yung tubig kagabi kasi maghapon tapos gabi pa umulan, ang lakas pa. So ngayon sana wala nang ulan. Okay, thank you.